Magluto ko og chicken pinaupo, adobo o chicken mixado. So karon akong ipakita sa inyo kung saon nako ang pinaupo. Ayan, nilagyan ko ng asin. Tapos yung chicken naman. Lagyan natin ng sibuyas, onion, ay itong garlic. Lagyan natin ng asin. Lagyan natin ng black pepper. Half no black. Tapos, lagyan natin yung kunting binta natin ng spring onion. Ano sana to yung tangad, lemongrass. Pero wala akong lemongrass. Lagyan natin ng apple dito para hindi makalabas yung mga laman loob. Ayan, ito. At ating upo sa asin. Ganito. Mahina lang na tayo. Isang oras. Simple. Luto na sa tao chicken mixado. So, unahon na ko ang sauce. Unahon na ko ang sauce. Ahos. Nodlaw. At saka ginger. Yun, ilagay natin yung sibuyas. Chicken mixado with pineapple. Gawin itong hintayin natin malambot yung sibuyas. Yung kamatis. Dalawang pirasong kamatis. Chicken mixado, alam mo na. Ilagay natin itong yung atay. Atay ng manok. Lagyan natin ng lemon para walang lansa. Lagyan natin ng white pepper. Oh, nice. Mali po able. At saka yung black pepper medyo maanghang. natin itong pineapple.
At saka lagyan natin ng sabaw ng manok. Yung chicken mixado, alam mo na nga. Wala yun eh. Kunti lang. Pero may tamis-tamis. Isang kutsara na oyster. Lemon. Para yung ano sa limo, manok lang sa mawa. Depende sa inyo kakadaghan yung ilagay ninyo. Lagyan natin ng tomato paste para mas ano siya, mas mag-sticky. 3 spoon lang. Wala man ko blender na pang-ana. Gamitan ko naman ng ano siya na ako. Para mapino. Yun lang gamito na ako. Natin ito ng mga 3 minutes lang. Madali naman ito. Gaya ko na init eh. Sinabi niya atin sa adobo. Pasok. Malakon. Ayan. Yung chicken, mas na ano, napalong akong video eh. Giprito na ko og 3 minutes lang. 5 minutes na ko. Yung patatas din, giprito na ko kadali. Ang optional naman eh, pwede rin yung dilo lagyan ng patatas. Sahon na ako niya ako ang paprika na lintan. Mag-isa na kita another ahos. Lumay lang. Saka ito yung sibuyas. At ilagay natin itong chicken. Lagyan ulit natin ng sabaw. Para maluto yung chicken. Lagyan natin ng asin. Ganito lang. Yan. At itong takipan. Okay. Yan. Nabuo na. Yun na ang aking chicken. So, ilagay natin ito. Hangkod mag hubas.
nga yung chicken ko maliit. Na makatilaw din ka. Lagyan natin ng konting asin. Ubos na po ng rice. Ilagay natin yung mga patatas. Chicken mixado.